guys, Mark here again and welcome ulit sa ating vlog. At today, meron tayong series na ano ba to? Product review for a couple of days, siguro mga 5 or 6 days. And may mga product tayong re-review like wax, yung dashboard or leather protectant, tapos yung mga disinfectant spray na foam type, at marami pang iba. So, yung intro natin would be the same. Ito na yung gagamitin ko. And I'll just indicate kung ano yung product na i-review natin on the next clip. Para mas matutukan natin yung product na i-review natin or yung nire-review natin ng mas maigi. Good day guys! Meron tayo ulit products na i-review for today. And ngayong araw, ang susubukan muna natin ay itong Microtex Nanosil. Ngayon, this is not a wax guys, considered as parang sealer or seal ito na type ng chemical. This one, pwede siyang gamitin na hand or pwede rin gamitin ng buffing machine. Ngayon, ang sabi dito, ano ba yung description niya? High definition finish, feel and seal swirls, paint protection sealer. Ngayon, basically ang sealer guys is nagbibigay din siya ng kintab sa mga sasakyan, and at the same time mas matagal siyang or longer lasting yung kanyang kintab versus yung conventional na wax or yung carnauba wax. Advantage naman ng carnauba wax ay medyo mas warm yung glow na binibigay niya, or basically mas makintab kumpara sa mga sealer like this. So subukan muna natin if yun nga yung swirl marks ba at yung kintab is totoo. Okay guys, so dito tayo magte-test. Hinati ko sa dalawa. So basically, yung isang side will be treated, yung isa is untreated. Yung Nanosil is dito natin sa right side gagamitin, and titingnan natin. So yan yung before. Yan yung before guys na itsura ng surface. And then apply natin. Okay. So sa mga nagtatanong, itong Microtex Nanosil, available to sa mga Ace Hardware, hindi ako nagkakamali, for 75 pesos yung isang sachet na ganito. This is 50 ml. So ganito yung tsura niya. So ang weird ng kanyang texture. Para siyang tako. Anyways, okay, set aside natin. Oy, in fairness bango niya. So using our microfiber towel, mabango siya guys. Nice. Ikakalat lang natin siya. So remember, ito yung side na Nanosil. So para siyang wala naman siyang guys. Okay. So para siyang guys, rubbing compound, pero hindi ganun ka-rough yung niya, yung crystals kumbaga. Tapos, ang gagawin natin guys is, syempre, ito-test din natin, di ba? Kung talagang matibay yung kintab niya.
i-spray natin ng tubig using yung ating spray bottle. Pero one thing is for sure guys, ang bango. Ang bango niya talaga. Okay. So first impression, yes, ganda, madulas. Ayan. So, wala namang swirl marks kasi itong sa akin kaya hindi natin siya makikita. Pero yung for the in terms of yung kintab, so tingnan nyo na lang. Ayan. So ito yung sa na-treat na natin, ito yung untreated. Pag tinignan ng malapitan, tapos ang dulas niya parang bagong wax. Okay, so spray natin guys yung side na to. And kung makikita nyo, ganda. Ayan, so kung makikita nyo, nagbi-beads lang yung tubig. So far so good. Punasan muna natin and then spray natin ulit. Tingnan natin kung hindi ba naapektuhan ng tubig yung ano niya, yung parang protection na binibigay niya. Okay, good. Pwede. Nasa natin ng maigi. Siyempre, tingnan natin yung after natin spray. So, ayan siya guys. And madulas pa rin. Good. Alright guys, so that's it for the review for Microtex Nanosil. For me, pwede. 1 out, kumbaga, sa between 1 to 10, I'm gonna give it 8 in terms of yung kintab. Tapos, eto nga, kung natatandaan nyo, may mga nireview tayong wax after mabasa, punasan, pag in-sprayan is nawala na yung effect. Eto, guys, madulas pa rin. Even after binasa natin yun ng 2 beses. And for its price guys, I think that's a steal already. 50 ml for 75 pesos. Merong nabibili niyan na I think 125 ml, 100 pesos lang. I think yun yung mas magandang option, especially sa mga malalaking sasakyan. Though yung 50 ml should be enough sa mga compact cars like mga Ion, Jazz, Wigo, mga ganyan. Kaya na yung isang sachet. So, is it worth it? Pwede, guys. Okay siya. So, kaya, guys, kaya ako pala siya hinatay is may test tayo na isa pang product. Okay? And that's it for me today, guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin today. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And for other product reviews, kung meron kayong request na gusto nyo makita sa channel natin, please feel free to leave a comment down below. At also, ano ba to? Yung mga parts na kailangan nyo, kung meron kayong kailangan ng parts for your Ion, Wigo, o kung ano pa man, meron tayong Shopee store. Link po ilalagay ko sa description section sa baba. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama sa ating vlog today. And hope to see you guys on our next video.